What's up guys? Welcome back to my channel. So, may problema tayo sa kotse ngayon kasi yung left side nung fog light ko hindi siya umiilaw. So, yung right side lang yung gumagana sa kanya. Kasi kanina papasok na ako ng work, parang na-notice ko bakit walang ilaw yung kabilang side nung fog light. So, ang gagawin natin ngayon is i-check natin kung may natanggal ba na cord or busted na talaga yung ilaw na kailangan na natin palitan. So ipapakita ko sa inyo ngayon DIY kung paano siya tanggalin. Okay? Ito guys, papakita ko muna sa inyo yung hindi na umiilaw na fog light sa may left side ng sasakyan na to. So guys, ito yung mga dapat natin tanggalin para ma-disassemble or mabaklas natin tong grills para matanggal yung pinaka-bumper niya. Ito na siya guys. Tanggal ko na siya dito. Andun yung fog light. So yun guys, may na-loose lang pala doon ng wire dito sa loob na to. Yan, doon. So ngayon okay na siya. Ilaw na ulit. So yan. So ngayon ikakabit na natin siya, ibabalik natin sa dati. So ito dito is naayos na tong fog light na to. So may inayos na dito tayong cable na hindi nakasaksak ng mabuti. So ikakabit na natin tong grills dito. So papakita ko sa inyo kung paano siya ibalik sa dati. So maayos natin nakabit yung grills, bumper, and may ilaw na rin tayo sa fog light niya. And I hope you enjoy watching my DIY video. And don't forget to click like and subscribe. Thank you for watching guys!